Yun, good morning mga kagala. Ito tayo sa bayan ng Sipokot, Camarines Sur. Time check, it's 11 a.m. Sunday morning. Mukhang kape-pesta pa lang dito sa Sipokot ah. Meron pang mga banderitas. Ayan o. Sa umagan to, tayo ay maggagala sa Barceloneta, Camarines Sur. So dito yon, malapit sa ang daan sa may Sipokot. Medyo mainit. Daming nakalagay na no parking everywhere, left and right. No parking, no parking. Yan pa, no parking. Ba, dami nakalagay dito talaga, sobrang paalala to. Pagkagaling ka dito sa sentro ng Sipokot, ang daan papunta sa Barceloneta ay after ng tulay, may tulay yung madadaanan dito, kakanan ka. Yun. May nagawa tayong vlog sa tulay na to. Ito, wala dito, papakita ko sa inyo. Ito. Ito yung tulay, sa ilalim ito, riles ng tren. May nagawa tayong vlog dito. Sumakay tayo sa trolley dito. Ayan. Napakita natin ang aerial view ng part na to. Sa kanan ko, yan yung papunta sa Barceloneta. Yon, ito yung way papunta sa Barceloneta. So, dito tayo magagala. Hanap tayo ng magagandang lugar, magagandang tanawin sa part na to. Time check, it's 11:10 ng umaga. Ito na yata yung hills na magaganda. Ano? Ito na ba yun? Along the way papunta sa Barceloneta, ito yung makikita mo. Beautiful hills dito sa may kaliwa ko. Ayan o. Siguro mamaya papakita natin sa drone shot yan.
Yon, time check. 11:20 ng umaga. Ito tayo along the way papunta dun sa Barceloneta. Ito napakagandang hills. Pakita ko sa inyo sa drone. Let's go. Time check, 11:35 ng umaga. Siguro eto na yung Barceloneta. Parang eto na yata. Let's see. Eto na nga. Yun, ito ang Barceloneta. I love Barceloneta. Let's go. Okay. So ito na po tayo. Papasok ng sentro ng Barceloneta. Camarines Sur. So tingnan natin kung ano pa ang mga nandito dito. Oy, hams. Hindi ko napansin. Diyan lang ito yata yung simbahan nila. Malamang ito yung chapel. Ito yung ito na yung pinakasentro pala. Ang Barceloneta pala ay barangay ng bayan ng Cabusao, Camarines Sur. Yun. Kanina pa ako sabi ng bayan. Ito pala ay barangay. Napakalaking barangay.
Time check, it's 12 noon. Eto pa rin tayo sa Barangay Barceloneta. So dito tayo, may nakita kanina sa drone shot, may nakita akong dagat. Puntahan natin. Pamilihang bayan ng Cabusao. Oo nga naman. Barceloneta. Sana tayo. Dito. Yun. Ito na. Ang dagat. Pwede pa. May tulay eh. Community Fish Landing Center. Ayan, ganda oh. Yun, eto tayo sa kanilang Community Fish Landing Center. Ayan o. Kaya sa doon, dagat. Ayan o. Pakita ko sa inyo. I love Barcy. Barceloneta. Low tide. Kakaiba yung ilalim ng supposed to be ilalim ng dagat dito. Muddy. Ayan. Hindi siya buhangin. Napakarami ng bangkang isda dito. Makita ko sa inyo. Kabila. Bansok. Talaga hangin. Very windy. Today is very windy. Yan dito. Time check 12:20 ng tanghali. Eto na tayo uli sa highway papunta sa bayan ng Sipokot. Kagaling lang natin sa Barangay Barceloneta, Cabusao, Camarines Sur. Maraming salamat po sa panonood.